Hey guys, so guys, it's day 6. Ito may karon sa Minalungaw. Nadire kay kuan daw mga kanal-kanal. Kanal-kanal. O saan nadire? Rock formation. Rock formation. May rock formation dito. May river guys in between sa rocks. So, mga ligo na may dire. Hindi to dire guys, yun si Titina. Titina daw. Huwag na dito, Titina. Hi. Budong mo diri sa Luzon. Apilali sa inyong bucket list ang Minalungaw Resort. Park and hotel. Minalungaw Park and Hotel. Resort and Hotel. Go Jones! Oh! Fuck yeah! Bye-bye! Kat! Bye-bye! Punta ka ng Bohol, Kat, ha? Ha? Yan o, yung nanay mo talaga. Yeah. So guys, it's day 7. Nata dire sa Subic Bay, Ocean Adventure Park. Padong ta karon sa kuan. Ayun eh mga shark. Kasi abli, buksan mo siya eh. Ano kaya meron dito? Baliktad. Lul. So guys, pusod tayo. Fish pa guys. Buka siya, ang bayaran ni mo dire 150 pesos per 15 minutes. Gilok guys, gilok.
guys, tata diri sa aquarium sa mga sea lion. Wow! And that's what you call Steven brings sea lion style. So folks, someone a big hand for Selfie! Okay, talon. 1, 2, 1, 2. Nakunan yun. Woo! No, pangoy. Balik. Mo na, kan guys, hagdan niya musakon. Kung gusto may mambak. Saka. Okay. Cute to. 1, 2. Guys, musod na tayo ng Eco Theater. Morning, ma'am. So, usahon ni Waki ang kuhan guys, ang letter. Ready? Yes. Yan, ready na siya. Please read the bottom letters. Okay. Nadira guys, so ana mukatkat ang dolphin. Si Dolphin. Bye Titina. Bye-bye. Salamat sa tour guide. Bye-bye. Isali. Salamat ah. Ingat ka lang. Amin na lang po. Oh. So guys, na namin karon sa airport. Before you get your bags or use the lavatory. So guys, nga ta sa Mactan International Airport. Dili sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang oras karon is 11:59. So 12 AM na karon guys. And it's Friday and itagbo mi ni Papa karon. Si Papa ma. Si Papa guys. Tara guys. Kamusta kayo doon? Ano nangyari? 1 year tayo, hindi nag-isa. Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Mawais ka sayaw. Pagkahawak wala upang malulog na ang puso ko. Tumingin sa iyong liwanag, nadarang na naman sa iyong apoy. Handang masaktan kung kinakailangan.